this is again your Chang Chuchay and welcome to my channel! So for today's vlog, mag-unboxing tayo. Yes, tama kayo. Mag-unboxing tayo, oo. Meron kasi akong package galing sa Singapore. It's a birthday gift. Ayan, medyo late na nga lang. Oo, kasi natagalan siya sa sa custom. Ayan. Shoutout sa iyo dyan, Helen May Onlayaw. Ayan. Ang YouTube channel niya rin is Helen May Onlayaw. Ayan. This is coming from her. Ayan. Ito yung pa-birthday gift niya. Wow! Ito. Christmas gift, birthday gift, at saka para sa susunod ulit na Christmas gift. Oo. Pero, malay mo, diba? Malay mo. But anyway. Alright, anyway, ayan. Samahan niyo ako mga beshi. At unboxing natin tong pinadala niya sa akin. All the way from Singapore. Ayan. Samahan niyo ako at bubuksan natin kung ano man laman ng mga to. Come on. O yan, syempre bubuksan natin, diba? Nasa na ba yung gunting ko? Ayan. Pero mahirap siya magbukas ng isa lang ang kamay. Ayan. Shoutout sa chinelas kung maganda. Ayan. Para mahirap ata magbukas ng package na isa lang ang gamit na kamay. So, kaya ko ba? Shoutout dun sa chinelas ko. Ganda, diba? Ganda ng chinelas. Ayan na. Nakikinita ka ron. May ulo. Wow! Ayan, ang laman ng package. Ayan. Siyempre, isa-isay natin yan. Okay. So, siyempre, meron tayong tsokolate. Favorite natin yan. Kukuha 55%. Taray. Ayan, salamat sa iyo dyan. Ito itong mamahali na headband. Taray. May pa-headband si Laura. Sige, subukan natin yung headband na yan. Panggayamanin. Ayan. Tapos meron siyang, ayan, yung pabango niya. Ayan, Tiffany. Kita ba siya? Tiffany & Co. Ayan. Ang pabango na yan. Salamat sa iyo dyan. Sa pabango na yan. At syempre, ano ba to? Ang favorite dagdag sa collection ni Chang Chuchay. Ang headband. Taray. Ang headband. Taray, pang Mickey Mouse. Thank you so much. Dagdag sa collection natin yan. 3 headband. May color pink, may red band, may black. So, wala na siyang laman. At ito naman, ano naman to? Taray, gagawin. May tumunog. Ano yun? Nahulog. Ayan. Ayan. Meron siyang t-shirt. Ayan. I love Singapore. Taray. Siyempre, wag na tingnan ng size. Ito talagang ganda niya. Perfect. Yan. Ito pa. Ayan. Red. I love Singapore. Taray. Ang dami pa t-shirt ni Mayora. Kulay white. Ayan. I love Singapore. Ang laki Oh my God! Ang lalaki ng t-shirt Taray. Sabi ko mamahalin So, mga favorite color ko talaga. Alam mo talaga. Ayan. Thank you so much sa sa t-shirt mo. Meron siyang gray, meron siyang white, meron siyang red ba, and then meron siyang black. Ayan. Meron pa. Ay, ito. Alam niyo ba to? Ito yung ano ba ito? Tingnan natin kung ano to. Meron siyang secret sa loob. Ano to? Tingnan natin. Hindi ko alam to Ayan, may mag siya. Ano to? Itong mag na to, ano to? Pag nabasa to, nang mainit, lalabas yung picture ko dyan. Pakita ko sa inyo to kapag ayan. Kung ano yan Salamat sa inyo dito. May mag na ako. May bagay. Siyempre, isuot natin to. Isuot natin tong pangyayamanin ni Mayora. Pak! Ay pwede. Saan ka? Yayamanin. Pak. Taray. Yaman mo. Bawal na pinako niyan sa labas. Mayroon siyang ano to? Hulaan ko to. Toothpick. Tingnan natin kung ano to. Ang hirap buksan in fairness. Ay, wow! Ang taray!
naman. Uy, bongga in fairness. Uy, thank you so much, Helen Hindi ko alam to. Diamond. Uy, may pa diamond. Baka naman ma-hold up ako nito, Beshi. Oo. Baka naman ma-hold up ako ni Re. Taray, Pak na pa, grabe siya, Ay, nako, ayan, mababawi ako sa'yo, no? Taray. Ayan, masuotin ko to, Uy, thank you so much talaga, Beshi. So much. And syempre, ito talaga yung pinakahihintay ko talaga sa lahat. Ito talaga yung pinakahihintay ko sa lahat. Ayan na, Anong basa nyo? Ito talaga yung most awaited talaga sa ano na to. Excited, no? Alright. After all, wow! Makakapagsuot na rin ako ng yayamanin. Tingnan natin. Naka-plastic pa yan, te. Pak na pa. Ganda, Tignan nyo, Tama ba? Ayan. Sige, suotin na natin. Baka mapagkamala naman ako nito. Ayan siya. Uy, sakong-sakto, Sakong-sakto, ang ganda. Taray. Siyempre, may paano yan. May paliplets yan. Taray. Ayan. Thank you so much. Ito talaga yung pinakahintay sa lahat. Ayan. Pak na pak. There you go. Ayan. Wala na naman. Siyempre. Wala na naman yung box. Ayan. Ayan. Ang ganda-ganda naman ito. Ang ganda-ganda, no. Pangyamanin. Ayan. Alright. So, ayun na nga. Hanggang dito lang ang aking pag-unboxing for today. Ayan. Maraming salamat sa iyo dyan. Ayan. Maraming salamat sa pa-birthday gift mo. Christmas gift, birthday gift, Valentine's gift, at kung ano-ano pang mga gift na yan. Oo. Maraming salamat sa iyo dyan. Helen May Onlayaw. Don't forget to subscribe her channel. Ayan. Ang YouTube channel niya is Helen May Onlayaw. Ayan. Isa rin yung monetized channel niya. Oo. Maraming salamat sa iyo dyan. Thank you so much sa pa-birthday gift mo. Ayan. And special mention nga pala din sa ano yan. Sa Love Life family. Ayan. Mega love shout out sa inyo dyan. Kay Governor Lay Explore It. You can subscribe. Her YouTube channel din is Lay Explore It. Ayan. And of course, ayan, kay Lola, M. Jeans, and Terino. Ayan, thank you so much sa donation. Ayan, syempre hindi ko na mention. Ayan. Thank you so much sa iyo dyan, Beshi. Maraming salamat sa iyo. From the bottom of my heart, I really appreciate that. Thank you so much sa donation mo. And of course, kay Helen May Onlayo, Beshi. Thank you so much sa mga pag-gifts na to. Maraming salamat sa iyo. Thank you so much for being, generous. Talaga, makakabawi din ako. Matapos lang ang lockdown. And of course, syempre, saan ka pa, gold na gold, diba? Naninilaw ako. Ayan, at syempre susunod natin ang ating pangyayamanin. Ayan. Para naman akong lilipad. Ayan. Thank you so much sa inyo mga beshi. Ayan, limutan na yan. If you enjoy or if you think na nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, which is Chang Chuchay. Ayan. Till next time mga beshi. Bye-bye!